Sagudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Carmen nga napuluan. Feeling back ng Dear Manong Nemi. Naasot manen tinaonig nga sen naay ko idi ayawat ti asawak Manong Nemi ti sweldo na iti data kinsenas uwan manong. Problema ka manen. Kasano ngayon anay ko man deto iti duwang alawas nga panagbiag tayo, tirso. Ay, kasapulan dagiti anak ta, papantagbasa. Ni John, ni Lily, ni Gigi. Ito na nga sumaya ti biag kaya. Pasensya kan. Orat next month kanu kita aging Chris ti sweldo. Sweldo mi. Mano man ti Chris na. Adaman ti gundahon no nga no adu ti trabaho mi. Damat bonus mi. So nga, pasensya ka. Nga madamat na kita panawon nga maladaw. Una ta, no maladaw, mas pagarigan ta, awan ti basit ti mapastrek, iday tang duwang alawas, maladaw at sweldo. Sibod ta, yung remedyo pa lang mit ni busing, iti pasweldo na kada kami. Ay, apo yan. Baglaang, nag-asam deta. Panagbabayadan tumanin ti apartment, bill ti kuryente, bill ti danom, nakadado ka ta bill. Imbaga, taore out of bill, hangkamot ag bill. Da sexy kamot lata. Feeling risk kamot ngaminta. Anana, natawaram. Awan. Bagbagam di kita ado nga paggastusan. Pagupa, ito yung apartment. Bill ka ti kuryente, bill ti danom. Di kita kasapulan di kita anak ta, mapandagbasa. Para kanen, sidaan. Anapay di kita paggastusan? Paggastusan tayo? Awanin. Di mo ibilangin. Eta nakanghingi nga ipakpakat mo yung tarupam. Nga tabuok mo. Kaya dumapay. Ya? Dagit nangingi nga shampoo, kada nangingi nga lotion mo. Kasi lang no, adadupay ti mapan, iti panang papintas mo ti bagim. Iti para kada tayo. Hindi mo kadi kaya tirso nga ti asawam ket na feeling model. Kinagbagit naman ta. Nulakid dito, nakadigos kan, nakasagaysay kan, guwapo ka man. Pagkatapos, agawid ka dito apartment. Nakakutsi. Nakakutsi. At dapat din dumag sabali ako kutsi. Ay, Carmen, ikatam ko man natin nga mading ugaling. Ano nga mading ugaling nga magbaga? Ibagbagam. Maditi ugaling, nga mong katarak ng tibagik. Tapno saan ka nga paatiw, kadig itipadam nga lalaki. Ha? Ay, wang gayam. At da nangupang rita next door nga apartment. Ha? At da nangukuparan ko, data kaabay tayo nga apartment. Pagkunam, agasawa ka na damay sa anak da. Amom, maobserbarak ket narigrigat man ti biagdagam da tayo. Pagkunam ti kasta. Anala di sisidata. Ay, Carmen aya. Abe, ang adil-dilawam ti biag ti padam nga tao. Dati biag ti kadlat ti ikasong. Ikatan basit data kina lohom. Iyan ay mo kumamat ti basit na sweldo. Sakit na ti paatiwan. Kinapudno na Manong Nemi idi agbalasa nga kinunak iti bagik nga jak kayat nga tultuloy nga maisaak nga marikrigan. No man pa'y nagraduarak lahing Manong Nemi iti high school ngem no magmagna kita kalsada Manong Nemi kunamlan no mga opisina akmet feeling rich nga no feeling back na nga ko na ket inkarik iti bagik nga no makiasawa masapo labak nang tapno di kasta ket maitarayak ti kinakurapay. Edi amok ni Tirso Manong Nemi nakalugan iti kutse Manong Nemi nagguwapo.
Tsak man mo, ta sinardengan nak. Hi, miss. Hello, sir. Adoro rayam. Agur oray kang aruti mangilugan kaniya. Oh? Hmm. Bakit mo kita agilugan kan kanya? Tano sa dinuman ti kayat mo pangipanaken ka, itulod ka. Panagkitak idi manong nemi kay ni Tirso ket baknang. Kabuta nagpintas ti kotsen. Ken iso na lang ta medyo gagangay lang tarwatan na. Naka-t-shirt iti puraw nga kumupkep kang kuana. Ken iti kitahek manong nemi naka-short mat lang. Ngem adumit manong nemi di kitay napakumbaba nga rich, di ba? Sige nga rad. Damok patinagan mo nga muna ha. Siya ni Carmen, siya mo ti Tirso. Wow. Paborito kang artista. Di ka ba agkabanwagan da. Tirso Cross III. Wine. Medyo nagugwapo ako ba lang suna. Sige, Tirso, aglogan na. Siyempre, manong nemi, kitain nak mo takit nakalaplapsatak mo, siyempre. Ti ornos ti buok ko, ti rupa, nakinis, branded mo dato'y bag ko, agsipod ta inururnungak ti ingatan ko, manong nemi. Kaya napitas matirwatek. Okay, let's go. Impanak idi may manong nemi ti may sa class nga restaurant. Loko to talaga pakitaan na ha. Tiyan mo idi manong nemi ket baknang ni Tirso. Tadi kotse nga ron. Umay nakidi pasyarin manong nemi dito'y balay, nakakotse, nakaarwat na talaga, very neat. Slabugado tilangan naman, nemi tadtapay atat si case na. Gayam tinagyan na kit chocolate. Kaya dumapay nga mabalin ng ipasarabo kanya. Wen manong nemi ti amok idigit talaga nga da mabalin na. Isong edi daton na't panagayat na, inaklon ko, edi baga nang check-in kami manong nemi manugutan. Tinted ko keng kuha na manong nemi ti kinabirhen ko. Taladawen ti amin manong, edi mandok talak ti kinapud mo. Nga may samot lagayam nga mekaniko. Taladawen edi mamuak ti kinasasyon no, ta may samot lagayam nga mekaniko manong nemi. Nga mapi nga nakakutse, nakakugwapo. O natanong sakbay ka nung malpas ti trabaho da, pero nga digos mo nga, ikatin na di kita, grasa ka da, nyaman dita. Sa nuapay nga makausar ti kotse, ipalubos di aking kukwa, iti talyer manong nemi, nga di kita i-road test da, i-road test da nga talaga, iyawid da. Sa ito, sug tumat palang manin ti pagluganan da, nga ag-report iti kabigatan. Sumatlagay manong nemi nga nakakutsi idi. Tamabalin da gaya mo usarin di kiti tartarim ninda nga lugan. Naladawang ko nag-agsipod tadan at pitpitik iti saklot ko. Nakiasawak nga rod kang kuha naman ng nemi at babawi ak man yapay nga rod. Tsakpat nga rod kayat kaganak abalasan. Ngayon, inparwam ko manong nemi. Ngano, i-budget ko ti sweldo ni Tirso. Siyempre, damat para kanya ka. So nga nakakaasi, so naman ng nemi no kasta nga maibusan kami ti kwarta, aguutang mo. Pagpintasan naman nung, yung karigatan niya, iti nakadaan, iti apartment. At ang harot, paggastusan niya. Nugagangin lang manong nemi ko mga no, sa anak nga na maluho, no sa anak ko mga atay, nagastos. Napinas kumamit nga umanay, ti sweldo, ti asawa, kabuta, nalaing mo't nga mekaniko isuna. Man yarod, customer at talaga ti ugali. No, ada ka sa sarita, hay, unabla na baknangan. Aping nga, naka-apartment kayo pailang. Aping nga saan kayo pailang agbalay ti dakil, kaya baknang kayo. Adag ko na. Ay, aduhan mo palang dito pagbasbasahan, ti asawak nga kakabsat na. Anyway, adan. Ada balay min, iso na lang ta, medyo ada jay, ada yun dito trabaho nila kay ko. So, kaya mitag kasera, ngayon ti agawid sa jabalay mi, magastaran kami ti pagplete, no, commute kami.
Dito ba't nga ro ti nag-enrollan dagiti anak ko. Dito ba't nga trabaho ti asawa. Ket sika nga ro misis. Ano trabaho? Well, at tagibalay, ang ada online business ko, kunak mo ta. Paatiwak ko mga ron. Manong nemi, idi mangan kami today, di nga rabi, ano santi at adda. O sige, okay mo dito nga. Nateng, naltakayan na ko, ha? Ako pagdanagin nyo, papa. Naroon kaming magsidati natin. Ano dan to kas pagarikan ta makorkwart ha. Kumatang tayo tumot ati karne tapno damat protina. Kung saan ket ikan. Nakaimot man kami ni mama nga kuha kumatang ka lagi tinaiwas kasi datayo. Oy, saan ka nagreklamo dyan? Happy met, mama ket talaga amat. Yad adayon tuman kami dagiti pagpabangluyo kadag papapintas yun. Okay dam. Saala nga siya ti mga adlaw. Uray pa kita nakta di pa ila nga madlaw da. Ad-adang i-priority mo dagiti masabol ti bagim. Ngem di para kada tayo kuma. Salo dagdag ka rin. Basta imagine nyo lang tandaan nang imas si datayo. Takas tama ti mas pasamak ka. Ano nga kabasta mas pasamak. Hanggang din nga si kabala nagkuna tirso nga adada nga na may mayat no nateng tisidahin tayo. Tanang salsalo na tayo. Eh, mga bali ha. Tano adan to, adamat ka sa saritak no kang karuba, kadagiti kada yung apartment. Diya, letson, kada imas ham. Kit yung nasawin, mama. Nadagsalsaludsun na niya si datayo. Kasat iba kayo. Kiyon. Ala. Kiyon. Takas na pamadidangay. Allah, ngayon kinabudno na, pasaray mo si dati ti itlog, kada tuyo, iti bigat, uno salad nga rangaw ti kamuting. Naging gama nun naming napangko, napanak na kiam-am mo iti next door, iti apartment. Ako na kaniya, tirso nga kabarbaro nga kasera. Awan idin ti asawa naman nung naming. Nakaruwaran, nakakutsemat. Kaya kasama ten, pasari, ti anak na. Ang kalugan nunukan ti amana. Mapanin siguro, agbasa, taubing matbay. Agtugtog, agtumata. Iti, uno, agdurbelak. Ilukat nanto. Hi neighbor. Di talang ten ko. Ako matag kadwakon ta napamatagbasa na kita anak min napamatan na ng opisina ni lakay ko. Siya gayam na Carmen. Sumarag ka Carmen. Amom kinapudno na siya kumamat ti umay makikarobat apno siyempre masapo lang agaam mo tayo amin nga agigan iti may isang apartment. Isi na dumang nga door. Kanaga mo nga hindi mo pa yung ay kanan tinagang ko. Nilakay mo at nagan na. Manuel, ni di anak mo ngay, Jingjing. Di ka chiksika ita. Sisyak. Kinuri siyak, sisyak mo. Kasla daw bubara ma. Kwa, nagpriprito akti saba. Ay, prinito nga saba. Aramidik nga banana kiyo. Baka kahit mo mapanto ila ko. Isot kahit ko nga meriendaan, di banana kiyo. Irihit kong tulangin no sumangpet di kitay agama tapos gusto naman ti banana kiyo baka kamuti kiyo pa ti makadakas kadjakayat nga niriyan ti kastay kahit ko kit talagang aggapo ka na kitay naiimas nga paggapuan ti merienda pasta kadwa na pasta di pizza yeah. Lagi agapo iti Jollibee, agapo ti kita yun. Kaslagayang. Ito ka Carmen. Ituloy ko labas iti prito gapo tadi mo kaya ti barbecue. Mati mo baling kay i-offer kayong ka. Asensya kan. Pati chocolate no kakit ibusin ni Jingjing.
Kasi makita nga rin kita on mat-display ka na kiti ko ayo. Baka repyo, baka anat nagyan na, wait. Dapat nagyan na. Danating, ken, hana kagisistak ti karne mo no ikan iti rep. Babay met, among numabayag nga nakarep ti karne mo no ikan, mapukaw ti usus to nga raman na. Kasta, isumod lagayam nga no, agluto ako niti. Nakarep nga, mami kat, muna tayo mahilig ka kadagit ko. Dati sweet meat. No, ay tapos ko no kan sa kulutuan, agad, abo. Kapit nga takong ko na, ada pa nagbalbaliw na, no, masubran ti powder, tata, ikanuno karne, iti rep. Kasta, aha, jak kaya ti hangag, istak kadagit ay. Among ti ikayat ko nga ikan, ti first class, maya-maya, tanggigi, susay, kadi. Hoy, ada aglalapon na kita'y ibagbagada nga naimas nga special nga ikan, nga luluran. Ay, talaga mangikutan, luluran. Di kita'y sap-sap, nga first class di kita'y naimas, nangina lang. Yung kaya mo ita ba, kaya mo ita gagatangin na tanya nga ron. Kinapod mo na. Hanggang gawat gatang ka na kita'y local unoan niya man dita. Puro first class. Sumit lagayam nga, pasaremadla ko nila kay mo nga sabali-sabali ti kotsen. Ay! Ninto pa ilalakay ko ba't ti ko nam. No, maumaan naman ti mesa kotse, magsukat man na yun. Imbag man ta, kotse laeng ti pakaumaan na. So nga sukat-sukat ti kotse na. Kaya na ako mga ron, baka imbag ta saan nga maumakin ka, mare. Oo, kaso na ko mga maumakan niya, kailangan tila ka. Nagpintas ka nga rod, Carmen. Kami pintas ka nga talaga. Sige nga, pagang ka napintas. O napintas akmet, gagangay, natural nga pintas. Kahit mo sa ulang kung mga natural pintas ko. Loko kamet, mare. Karen, kasla mo bagang artificial tilangak. Matakas ta. Ang madla ko nga rod nga permi nangingin na lagi to susarem. Oh, aport mo madlagayam. Dapat lang nga nangina. So bumi, imported. Ganda doon pa eh. Basta gayaw. Agor ka, mabisina kit kahit ko tagmerienda. Hindi mo kaya tagmerienda? Diyan kaya na talaga di banana Q. Hanak nga mahilig ka dagiti QQ. Iba, pasensya ka na siya kang tagmerienda. Awan soft drinks mo. Hanggang mag-soft drinks. Juice. Danong latan. Ano yan? Pagsapulan nila kayo mo? Sanin, saan mong itutuloy yan? Mga numapain ka mga ibaga. Manager mit laki di suna. Manager iti bangko. Ngam na bitpay. Manager ti bangko. Kasta. Nilakay mo nga eh. Patangaman, no, na trabaho nilakay ko. Masukat-sukat ti kotse na. Hindi ka mong ibaga. Businessman? Tarag ganun. Ngayon nakadadot kliyente na. Talalay nga minisuna. Kliyente. Abogado nilakay ko. Hoy! Abogado nilakay mo. Sabi nga rin nga anya. Awang balay mi, kaskasera kam lang. Adda balay mi. Nga medya adayo. Kaya't mi ti sadya, dream house. Mapagawa bakasyon no ka. Ngayon kapunta dito yung amin ti opisina nila kay ko. Kan dito iti naka-enroll lang amin dikiti anak bing. So nga mamano nga mapang kami dyan. Ayan ti dream house mi. Kasta. Nagaskasat ka gaya. Ida kami nga umpay balay mi. Nagsibod ta, ada pa lang kami tulungan ni lakay ko nga kabsat na. Adan tumatla. Baga may masapalat anak mi. Baring na adan tumatla lalaki, tapno adan tumatla junjun ni lakay ko. Basta kukwak sa deta, dahil kung sa deta, idagdag sa lutsud kanyang no aping akong balay mi. Ate bagbagam, Carmen? Awan, naimas panangan mo ka na ito barbecue Gabot talagang magustuak ti
banana Q kunak kuma. Asahan ako nga baybayag. Ah, Nakasakit ag shopping. Abi nga rin nga hawan ti kotsem. Ay, diya kaya tagkakotse. Mabutay nga ang drive. Mabalin siguro met nga iba to kinalakay ko nga kumatak met ti kotsek tapno adda papanak ag kotse ak met ang masapol nga da driver mi driver. Hoy, ngem ko na nang hanlatan. Ag commute ka latan na mga no ti alam nga driver ket makurso na daan na ka baka no. Abi katawa ka mare. Akas la da mabuybuyak kuno mangmang ko nga stang istorya. Ni Mrs. di driver na kadang karelasyon na. Iso na data tiniklik-klikan nila kay ko nga sa isot gabo nga sa katangan ti kotsek with the driver. Amo mo ti pintas ko. O sa sino ko matilalaki nga saan nga masulis kanya. Nagpakada akon manong name kaskas di nga siyempre. Pati pan nagnakakit feeling model. Sige, Carmen, thank you Manang ko kumangan hanlatan tapos nasingsinged Carmen ko naklatakin kan. Wala, okay lang. Karen ko naklatakin ka, tsak ikan ti ating Karen. Sige nga Rad, okay? Hindi madlaw ko tibising kumanong. Nako, nuapikit din sa anak ni manungkot kita. Napindas ko man na barbik, banana Q nga pang padpad ko tibising ko. Diya kami na imas din ang antibigat. Ano nga takot tikatangit ng merienda? Shush! Nalapanak manong name iti ruwar, nagsapol iti bang katangag iti biskuit. Yung manakit kita, barbareng mahan na makita. Inlimad ko lang tama iti matang ti biskuit na sakka. Nagawid dito yung apartment mano. Nangartino makita. Karo ka, templak man ti Diyos. Sayang. Naging bapak na akbat kami nga kayat kampay di ti banana Q o rin na magusto. Libre na. Naging bato pa. Anong name ti sumarno nga pa nagsweldo ti asawak? Sweldo? Ang naitad amin. Ana? Kasan work mo na yan? Ako pa nagyan tarep. Di ba nabayagin nga nakasaksak tarep? No, at umay kit loktan na tarep, makigtod na. Manapay-grarep kayo, nagyan na. Ang ganito makitsan na numigan. Orit ako magpasok na gitubing. Kumatang kantungan ko nabayag ang jak nakaraman. Tiyan na. Magrangaw ti sayote. Ano nung tirangaw ti sayote? Hindi, masalad. Sige, yan anay kunto na. Ganto magkitsan na numigat Wun, kumatang to rata order mo, ngarangaw ti sayote. Talaga nga natin manong name tirantak agatangan agsipod ta talaga nga natin sidsidad. Uri kumapila sagpaw na mat kumatak to mat at uri galunggong lang sagpaw ko kada kiti natin. Yun din to tinapindas ko masagpaw na kit. Bagnet, di ba? Bagnet. Uri aggisaak lang ko matiripulyo ikak ti bagnet. Aggisaak iti sitaw, tarong, kadadadunga pa nga mag-isa. Masapul nga da bagnet na. Uno sa agsalad, agtakbetak, masapul nga kumang da bagnet na. Chicharon. Ano naman lang ron? Nating nagdadata. No, inabraw ko man, api ko man di inabraw, kaya ko man bagsagpaw ng aramang, awan, puro, inabraw. Shush! No, ato ko umay di ayami sa mangmangan kami. Kung nagmalalabak lang kayo, kasama lang, sisidayo ko na da. Yung jak ipalubos man ng naming mangmangan kami kadagtugtog. Mangang kami pa lang, muna, sakbay lokatang ka. Mangang kaya din biglang sumrit ka, kaya makita mo si Dami.
Kasta manong nemi at talaga ti klase nga style ko. Diyak kayat ngano adamang kita kanya ket makita na nga mekaniko lang di siya asawa. Diyak kayat manong nemi adamang kita kanya ket langak ti marigringat no. Ore kung commute ka taxi man ti paglugano. Diyak kayat ti tricycle. Naglugan ak manading papanamanang ma'am. Di man tiyandaan. Naperdi kami ti kotse kay. Ay kasta. So, commute ka latan, taksi ak latan. Kang kanayon nga maperperdyana kiti kotse. Masukan-sukat pa kiti kotse ka. Ay kasta ka niya. Sige nga rin. Tiloko nga taxi driver ko na lang 5 peso. Pamati mo. Ay nga man name nga jak na napupuutan ni Karen. Makityan naman kaya. Ay, Karen. Hello. Carmen. Nanda nila, padpat na agad niya. Pag man na, super karupa ta. Karen, kay Carmen. Nakaganti siyandaan. Naman. Abay nga, di ka mangibaon iti makijenda para kada kayo. Mangala ka kumat katulong nyo. Hanggang mabalingan, na kami. Da kayo, asik ko, madada katulong na. Ado, adamat katulong mino ko ang imjak kayat siya. Abay. Aradasan nila kayo ko. Ano? Naloko nila kayo mo na kasta. Sa bagay kaduan at abogado kasta. Ngayon kaya kumit ka diya, ngore agaramid, hanlagit katulong. Nakabababamit law na yun, no? May isang abogado, pagkatapos katulong, diba? Iyan na. So, ano siya siya, nanunusaklatan diyan. Agas kasos di balay. Ano, gananan? Ano na kita? Ginatang mo? Kursunada ka nila kayo ko iti maadobo nga karne ti baboy kan karne ti manok. Detektipon? Oh, bun. Kahit gumatak mo tinateng at agsisida ka madlitan iteng. Kasta, kasi kaya naggatangin. Karne agad nangingi na nga ikan. Ita, ina magguwatang si Jay. Tagsubliak na malatoy. Napanak with gimatang at karne baboy, karne manok, manong name. Sak nagsublit yan. Dapat ginatang ko. Karne baboy, karne manok. Kaya aping awan sa rakam nga first class nga ikan. Napanak iti section at iti maya-maya kada nginangin. Ilado. Tikayat ko kit presko. Teka sangat. So nga mapanggam to kinilakay ko iti igid di babay da kam mismo ti gumatang nga dagiti isang ladda nga ikan. Na fresh na fresh. Hindi ko magawid ako manong name sa pulin ti asawak de rangaw ti sayote. Nabalan tayo, order ko nga rangaw ti sayote. Ay, anak kong gimatang. Manang ti ginatang mo? May kita. Karne ti baboy kan karne ti manok. Kano pa nga gimatang ka kada gito? Kaya ti paati yung takaruba. Meron rin ramot namin nga nagkita kami sa diyetsendaan. Kadgapot ha, gimatang iti karne ti manok kan baboy nga maadubo ka no. Napanak mo tila gimatang. Alakan ba't nga ilang rangaw ti sayote na ti katangit. Uri kumahan, gimatang ka ti rangaw sa sayote. Paano kay, tayo may minsan. Sa nga bagunto nga rangaw sa sayote ti katangot. Oo, na ikamadten, Carmen. Ang moment nga jak nararong ka na kita. Ay, apo, ya. Agadubo kita ti karne baboy kin karne manok. Imasik pag special ti kita. Pagkakalayon tong isot ordero mo nga si dahin tayo. Imbas ko mga gininot tayo. Takakaasit agan ana ti sweldo. Di kita matkas ti kaklase na nga. Si daan, ginangina na kita. No puro natang lang umadi na malakan tayo. Ada tayo na sustansya ti subret nga ipaunag tayo. Kung unga ta nakasta. Kita hanggang isip na kita anak ta. Di amin, anak ko, ano, agsida tayo adobo nga karne, baboy kin karne manok. Kung gusto nyo, magustuhan mi mama, gabot manok ang mga makaraman iti karne. O, makita mo. Nagtutuloy manong name iti pa nagpamarang ko nga feeling back ng
kadagiti karubak, iti dayta nga apartment man. Nagtuloy mo, ti masukan-sukat nga kotse ti asawak, siyempre. Masukan-sukat at noon yat madaman nga atartram din. Kat itesting na, iso ti panangyawid na. Saan to pagluganan nga mapan iti talyer. Sa maysa, awahamot nga agpadlaw ni lakay ko nga grasa-grasa una asete-asete ta. Rumbay mo't nga dalusan na ti bagina sakbing agawin. Idin to manong nemi tadi Dakaren ket siyempre kasla mo ta nga manager ti bangko nila kayo. Ito na minsan manong nemi nga yan latiwak, imal latiwak nga ni Jelaing anak dati adda. Ay, tita. Ama muna, karo ba? Si kakano ni Tita Carmen? Istorya ni Mami? Mami ti awag mo ni Mami? O, daddy mat kini. Daddy. Ano, Bram? Kaya ayamak ka na nga gadget ko. Nalpas ko assignment mo para into no Monday, tita. Ape, kabsat mo. Magkong-control pa lang ni Mami. Ito medyo dakilak ka nung basit. Ito, amok nga aywanan kabsat ko. Isundo ka doon, dikadan doon tiya. Junior nga kabsat ko. Tanong naman yung kungor na lalaki. Kaya na, ay, baknang kagayam, tita. Sino kumatasang nga baknang ka na tayo? O rin na kayo baknang kayo mata. Ay, haan? Di ba manager ti bangko ni Dadim? Owen. Kidakal sweldo na. Baka dakdakal ti sweldo ni Mr. Yo kapag abogado isuna. Nga ti klienteyo. Klientena ko nakuma. Baka na nga charge na. Kuna. Ana ti merienda minta. Ada nakasagana nga merienda nga tay kamote Q. Oo, mahilig ka ni QQ ya. Owen. Dapat linang talitang ko linintang nga kamutig. Yung kayat ko nga natay maprito. Pasari at dapat linang tang nga saba. Jay. Saan nga prito, saan nga lininta. Jay. Owen. Maadada nga mapsugak aga mga karitserias. Ay, maditita. So, agad katangan di kiti classmate ko na ko, di eskwela, ngayon kayat. Kayat ko lang kaninin da di bananak yung ipabalon ni mami kanya. Kung saan ano rin sidam no, mangan kay tel daw, nang balbalong ka. O nang mapamaka di restaurant. Tita. Pasaray, agbalon na pritong itlog ti manok. Ken, wala saan kit nalingta. Kasla nga manager ni daddy man no kasla ti balbalo mo. Kaya ko kami kita natangken ni busog ko ken na healthy sa bagay kas makita ken ka healthy ka hangka nakotong hangka bat ka nalukmag kit di kita anak yo tita kumusta naman kasi naiwas lang ang sidaan di kaya na. Di kita first class ng sidaan. Ay, kung nagtinakam kumanong nimi pati ubing ketluklukot sa bagay, nalalisto pa nga malukot ubing ngam di kita ada mabalin, ay, da nakam nan, doon na tinakam nan ko. Maapay ko mamakadlaw da. Handa madlaw. Manong nemi your oray ko lang agpadiguda. Siya kumamanong nemi ti pa nagpadigong ngem andat ipadigo. Ket ibagbagak nga masidsida ket aging ka na madlaeng ti sarita. Aging gala ti drawing. Ket isuda umada nga tagpadigo. Ngem baka mabain dapat nagpadigo. Oray mat no naimas kuma nga nangina ngem amo dapat nga first class nga makan tikang kanin mi. Aging ka manong nemi nga limtaw ti kinapud
Limtaw ti kinupudno ko na. The emergency awan pulos ti amok apagkamangan mano. Ta isuda manon name da Karen kini Manuel isuda ng asawa kini Jingjing nga asawa anak da. Isulang manong name ti very close kanya. Ta dida duma kadwami nga kaskasera kadagita nga doors ti apartment. No makisarita kadakwada ket likliklikan da. Ta amuda siguro manong name ti kinapang na pangkasaw na kinalastog ko pangkusaw kinapangkusaw dalaeng Karen manong name kani Jingjing ti dumdungig kanya naanos nga dumdungig kanya iso nga di dumteng di problema manong name awan sa bali nga nagkamangak no saan nga dagiti agasawa tanaira na idi nga bakasyon ngem ti asawa ket awan bakasyon na no laeng kayat na tegdayo pa talaga kabungar ti kasta nga trabaho na napala kita yan daman name emergency kunak uy Carmen sige kayam abay tulungan ko ha Manuel Karen tulungan ko ano problema nilakay ko masapol ko mga may taray ito ospital ano saan kita no andaman sa di ospital saan da nga si kasuan ni Sona or emergency no awan ti makita da nga may dasara kwarta nananalakay mo na disgrasya kay abogado isunan malibigbig ko mga abogado api nga saan da ko mga si kasuan pangasi Manuel Karen kaduan da ko mga pautang ka kumati kwarta yo tapno may spalbat ka asawak apa honor nung yo kakasi kami nga mga budget ti sweldo nila kay ko kaya dube ti utang mi di ba abogado nila kay mo nga abogado tilugan mekaniko isuna di kita iyo awid na kotse di kita i-road test na madama na nga tartaram na iti pa nag-road test na nadung pariso na so nga pangasa iyo tulungan da hindi ko mati hospital sige nga manong nimi gusto ko na itibayin ko kadigiti agasawa jak pa yun may sarang tirupak isuda manong nimi iti nang iparang iti kwarta tapno di asikaswanda ngamin manong nimi grabe tinapasama kiti asawak kasapulan nga adda maoperar kapasit di bagina tatno awanan ti pagdanagan Carmen asikasuan ng dikiti doktor ti asawa grabe man tinapasama kaya ko na takil gayong na truck ti kinadunlumpar na bareng makatrabaho ang tupay no ano bale tinaskan tagbiag isuna ore no santon nga makapagtrabaho sa bagay ti trabaho na ket mekaniko han ore no sarsarukod to na ket makapagmekaniko tupay lang pasensya kayon Manuel Karen nawan ti pagtanagam di ba lang nga amok nga saan nga abogado nila kay mo Manuel ta pasaramat ada umay ka magpatpatrimahan diyan da ngam saan ko lang ipadpadlaw ngam na lang ang mekaniko suna dahil kotse ti may sa kadwa kidi adon nga mekaniko ti nangipipanan na anda masarakan ti trouble di pinadas da diyan nila kay mo ket isot na nga si kaso naglaing sayang numapukaw ko ti asawa ang problema ken problema minto ti panagbayad mi nga iti utang mi kada kayo Manuel Karen ket siyempre sa baling pangalak ti kwarta at si utang kami pa kakasik lang no mga budget ti sweldo ni Tirso di man tayo mare nga puro first class di kiti
Ipapaunag yo. Pasensyakan, Karen. Kasi ngamin ti ugali ka talaga, uri pala idi. Nga, feeling baknang. Kapag nga kaming nakaasawa ti baknang. Kasta ko mamin ti abisyon ko idi ya. Tiamok idi at baknang ni Tirso. Ta nakakutsewat nga may mangidate, mangpasyar kanya. Ta ko namlan na abogado nga talaga, ta nakaportfolio. Hindi na nagyanggam di portfolio na kita chocolate ngitid na kanyak. Nagiti gamit na. Naladawan hindi mamok nga mekaniko laeng. Hindi masikukan nakmate. Ala, tinasken kat at trabaho nila kay mo. And agbiyak peso na. Kaya nagpasbasa na kita nagyo. Kabailan niyo te ag-apartment ha? Yung kakaasik lang rumay yan, nanay. Ito yung mga min luhok. At ito pa yung paggastusan nyo, tibagim. Hindi ba nang maintain mo ti langam nga pang model. Huwag nga ron. Manuel, sige. Tinasken. Kahit mo niya, tiba, di mo gali. Balbaliwan tayo. Dakam tupay, kasla handa pa siya ng manager at ti bangko. Awang kas iti napakumaba. Hamong natin ilastog, tiadakin ka. Sika ka, ilastog mo, ti awanggan ka. Baliktad. Manong naming baglagid din, tawan ti madingan apektaran, tinadumadumabagi manong naming ni Tirso. Carmen, nang alam ti kwarta. Da Manuel kay ni Karen, ti karubat ang aturo. Isot at nagkamangat. Ket, saan dapat ka nagkagkad nga ng tulong? Kaniyak kadata. Iso lamat kasi nga dak. Karagiti na dumadumang kasera dyan, di ba? Ta isulat kang kakaiso na nga dumdungig kanyak. Nukasta nga glaslas-tog ka. Iso dalang dumdungig keng ka. Nakasla mamati keng ka. Nabahigayam ng amo ni Manuel nga saan ka nga abogado. Abogado ka nagiti luglugan. Napadasan na gaya man tinagpataremani dyan. Sikan tumad namin. Ang kontong nga raramiden. Kasanong tayo parang nagbayad. Iti utang takatakwada. Iniinutan tang bayadan Ore ta, saan akong nga agloloho. Ang nakon nga gatgatang pa, iti nangingina nga para iti bagi. Ato ko man tinornong tayo. No, imbes nga iornong mo. Imbes nga, gastos mo para iti bagi. Inornong mo ko ma. Di ando ko maornong taitan. Sorry, Tirso. Diyak pa kami malipatan. Tiarapap ko, hindi nga nabaklang. Ngam napaay ka. Sikan tumot namin. Ibaga mga abogado ka, ini. Kinintultuloy ko na nga ipadamag ka, nagiti karuba nga. Abogado ka. Inalilaw na ba't namin, ini. Kung ano baklang ka, di kotse ka. Kukamot gayam talya ta kotse. Kasla ita. Saman nga tultuloy pati mating ugalim. Carmen. Awang kas iti napakumbaba. Kitam. Da Manuel kini Karen. Isuda ko mataglastog kapot talaga nga manager ti bangko ni Manuel. Yung kas makita. Nakasimsimple da. Kasta ko mga ti pagbalinam. Ti kinapudno sutrumbeng nagparang. Kadi daw dawat ti kinapod Diyos. Nga masenso malat biyag tayo. Di tayo malat akin naramin. Agkwat tayo. Agurnong tayo. Agtipid. Agikonomya tayo. Santeng agbaling ng gastador. Alos to nan. Siguro, na ikaring nga pasama ka maksidente ka. Tapno, agbalbaliwak. Baglagi din tadakas kada Karen, kini Manuel nga na siya ti panagpuspuson nga nakatulong kada tayo. Ti pamilya nga laslas tugam, so nakatulong kang ka. Kadi kita dadumang karupa tayo di apartment. Nga laslas tugam,
handa ka matital-talek. At ang muda, ang garot. Sige, alas lang paungar, papigsa. Tapos nagsublikan tumad lang ti trabaho makas mekaniko. Kas abogado ko naman. Abogado ka rin itilugan. Manipod met idin manunemi naramid konti kinapakumba ba. Nga aramid kan lang no kasta makikarubak no kada Karen. Malagip na kinatawa ka. Ananusan na kami palang di utang mi no problem. Kumare. Kumare? Kasano ko panagkumare ta. Kad mabayag pa yung agasawa di anak ko ngayon na una. Adan may kadwa nga anak mi ni Manuel. Kat si kanto ti kang runaan nga kumadreken. Ayan. Wala. Nasayad na waras na kumare. Kat no pumanaw kay tutuyot adan balayo. May kawak to. Agbalay kayo tumatin na. Oo, mawan siguro pagbalay mi. Agurnong kayo. Urita hangkamatan nga gastos. Carmen, agurnong kayo. Basta talaga. Naroon na kita, okay man yung trabaho nila kayo mo, di ba? Magaling naman ti ko agsulo. Agsulo nga. Nga detalyan na. Pangalam ko matpao namin nga runay. Magaling naman tumutang. Iti bangko. Oo, anong arti ko kami. Ipostami nga. Kasaritak to ni Manuel. Saritam to ni Manuel. Kasaritan to ni Manuel. May remedyo na ito. Manager mo iso ti bangko. Ano ko man problema? Mabalin na ta? Uy, no talaga nga kayat nila kayo mo tagsulsulo. Ang mga ramit ti bukod na nga talyer. Mabalin. Pautangan na kayo ti bangko nga iman manage nila kayo ko. Kasta nga root tinapasamak manong nemi kat kasta una ti yamyaman mi kadagiti agasawa. Kat siyempre, intalek manon nemi ni Manuel, nga manager ti bangko, iti inutang mi. Tapno di kasta kat makipatagder kami, iti bukod mi nga talyer. Nakaitakder ka mga rutmano. Siyempre, takal ti utang mi Kat kunada kada kami ni Manuel, alis to lang data. Into no, mag-agda kita yon, rugyan yun tumatang ininutang na bayadan ti loan uno utang. Tagaya manunemi kaslad adda kay kayat ti bangko ay manage ni Manuel nga tulungan nga ikad iti puunan iti talaga ang kasapulan ti puunan. Nadan kami ti kabukbukod nga talyer katumultulong akbot sa jay siyak ti makapan nakakahera manunemi nadumaten ni kakadwa ni aniya Tirso, manunemi, nga mekaniko na, kat nakagangana. Kaya nga manunemi, nga nakabayad kami nito utang mi, kani Manuel, kani Karen, pero kami miten, tiin inot ng panang bayad mi tilon ni Manong. Kat siyempre, agururnong kami met, para iti panang ipatagder min tumuten, iti bukod mi nga balay, tapno saan nga tutulong ang kaskasera natin. Kat napasama ti kasta. Himsakbay dahi tamanong nemi, imun una nga nakabalay matlaeng da Manuel kini Karen, tanalpas kanong nga nakabasa, da jeto nga kakabsat ni Manuel nga tultulungan. Si marunong kamot ka nakabalay, manong nemi, ti asadag ti talyer nga kukwami. So nga dan balay, bukod mi nga balay, nga asadag ti talyer, kat nagtultuloy yung tinegosyo mi, iti asawak manong nemi. Kat di kiti anak ko nga talo, kat nakapaggraduar da amin, iti kolehiyo. Dito nga root, ti pagkasalitak, manang naming at tinaminsan na feeling back nang. Ngayon dahil tamat ti kapula, no apay nga nagitiya. Dinaslas tugat, kadiso damat lang tinakatulong kanya. Dahil di palagayam nga mudan ti kinapudno. Binalbaliwa ko ti ugalik manong nikat kundi ta, kinalastug ko, nagbaliwa ko napakumpa, kinapudno iti parparang ko. No mabay, adan mabalim mi, kapot adan negosyo mi, kada dumating timig igamay mi nga kwarta, nagtali na edak nga napakumaba, manong nemi. Numampay agpayson, nga adan ila sa lastog. Dito nga ron, ti pagkasalita, thank you, italaing mo nga nang ibasa, manong nemi, kat sapay kumata, damat na ibatik nga adal, liwaliwakan pagsarmingan ti biyag.
Tuwing araw tagyaman na pagayam mo, Carmen.